Break muna tayo. Uy, may good news. Ano yun? Bumaba ang rates this month ng 36 centavos per kilowatt hour. Kaya nasa 13 pesos and 11 centavos ang overall electricity rate. Dahil yan sa lower generation charges. Bumaba rin ang transmission charges kaya lower rates para sa lahat ng customers ng Meralco. So kung nasa 200 kilowatt hours ang consumption mo, may decrease ka ng 71 pesos. Mas maliwanag ang Pasko. Lalo paliliwanag yan, hatid ng Meralco Bright Ideas. Bago Christmas lights. Last year pa yan, na? Bukod sa quality na bili natin, maayos din na itabi ng mamamayan. Sabay-sabay tayo. Come on and spread the light. Gamitin ang kapangyarihan mong taglay. To dream a little brighter for everyone to see. It starts with you and me. Come on and spread